Welcome back to my channel. This is your mom, Kimmie, and for today's vlog, tayo ay gagawa ng DIY mango bravo cake na perfect for this Valentine's Day. So ano pang hinihintay nyo? Let's go! Hi mga ka-wonders! So for today's video, gagawa tayo ng DIY mango bravo cake na perfect for this Valentine's Day. So i-prepare natin ang mga kailangan natin para sa DIY cake natin. Ngayon, hahatiin ko muna sa kalahati ang mga mamon para mas marami tayong malagay na layers. So next naman natin ang ating fudgy bar. So para sa fudgy bar, naisipan ko wag na itong hatiin sa kalahati since manipis lang naman siya at sakto lang siya bilang layer para sa ating cake. Isunod naman natin ang ating mga mangga. So meron ako ditong pinrepare na 3 ripe mangoes and make sure na ripe ang ating mga mangga para mas masarap lalo ang ating cake. So hiniwa ko muna siya tapos ginamitan ko ng baso para mas scoop ng buo yung laman ng mangga. So syempre, pagkatapos makuha ang laman ng mangga, hihiwain naman natin siya into cubes na ilalagay natin sa filling at syempre dun sa top ng cake natin. Next is yung cream na gagamitin natin para sa loob ng ating mango bravo cake. So for this one, Nestle cream ko is na-chilled ng 2 to 3 hours lang. Pero dapat talaga i-chill nyo tong Nestle cream nyo overnight para mas maganda yung kalalabasan niya. Although, nakuha ko pa rin naman yung gusto kong consistency para sa gagawin nating cake for today. So, ito yung consistency na hinahanap ko na para sa gagamitin natin sa loob ng ating cake. At kapag nakuha na natin yan, mag-a-add na tayo ngayon ng condensed milk. So, dito naman kalahati lang ng lata yung nilagay ko para hindi ganun katamis. Tapos, haluin lamang siya ng maigi. So, pagkatapos nating haluin maigi, mag-dissolve naman tayo ng gelatin. So, ang gelatin is optional lamang, pero para sa akin, gagamit ako ng gelatin para mas firm yung cream natin. At syempre, kapag na-dissolve na yung gelatin, ihahalo natin siya gradually sa ating cream. So, pagkatapos nating haluin maigi, i-add naman natin ang vanilla essence. Tapos, haluin lang ulit ng mabuti. So, after na lahat, syempre magli-layer na tayo ngayon ng ating cake. So, sa mixing bowl ko, naglagay ako ng plastic para madali siyang tanggalin kapag matigas na siya. Para sa ating first layer, maglagay muna tayo ng cream, kapalan natin ng onte, tapos sundan natin ng graham crackers. After ng graham natin, lagay na natin ang ating mga mamon. So for this layer, 2 mamon ang aking nagamit. After ng mamon, syempre lagyan na natin ng mangga. Mas marami, mas masarap. Then, i-fill na natin yung spaces ng cream. Para sa ating next layer, maglagay na tayo ng fudgy bar. So, for this layer, lahat ng fudgy bar ay nalagay ko dito. Saktong-sakto lang siya.
So, after nyan, i-fill na natin uli yung spaces ng cream. Make sure na nalagyan ng cream lahat ng paligid. And for our last layer, uulitin lang natin yung ginawa natin sa una. So, magle-layer tayo ngayon ng graham crackers. After natin mapalibutan ng graham crackers, next natin ang ating mamon. And make sure na walang spaces dito. Tapos, i-press lang natin para masiksik yung mga laman ng cake natin. Then, after nun, maglagay tayo uli ng mga mangga. So, ilagay na natin yung mga natira nating mangga. Tapos, yung natira nating cream. Sobrang sarap nito kasi napakadaming mangga sa dulo. Tsaka ng cream, syempre. Bantayin na lang natin yung cream, then ilagay na natin siya sa chiller upang lumamig buong araw at para sa mas magandang resulta nito. Next is yung cream natin. So, chinil ko siya overnight para sa mas magandang result kapag minix natin. Tapos kapag okay na siya, i-add natin gradually yung confectioner sugar para mas stable lalo to. Tapos kapag nakuha na natin yung ganitong consistency, pwede na natin siya ilagay ngayon sa ating cake. Tapos, ilagay na natin ang ating cream sa piping bag. Kung wala ka naman piping bag, okay lang. Lagay mo na lang sa plastic ng yelo, tapos duntingin mo yung tip. So, next is, ilabas na natin yung ginawa nating cake. Ayan. So, finrozen ko to ng buong araw para sa mas matigas na consistency. Ayan. So, balik na rin lang natin siya sa plato, tapos tanggalin natin ng dahan-dahan yung plastic nito. And tada! So, ito na ang ating cake. So, lalagyan na natin siya ngayon ng frosting. So, lagyan na natin ngayon ng frosting ang gilid. So, open star tip ang ginamit ko para dito. Para mas mukha siyang parang ala CONTIS style. Tapos, punuin lang natin ng buong gilid nito. Ayan. Pagkatapos natin lagyan ng buong gilid ng cake, isunod naman natin ilagay yung natira nating mangga sa ibabaw nito. So, lagyan naman natin ngayon ng mga tip para hindi makita yung mga dulo nung ginawa natin kanina. Saka para mas presentable siyang tingnan. Sunod naman natin nilagay is yung chocolate syrup. Ilagay lang natin siya sa paligid ng cake hanggang sa mag-drip yung mga chocolate. Tapos pwede din natin siyang i-drizzle na lang sa ibabaw ng cake natin. Ito na nga ang ating finished product, ang ating DIY Mango Bravo Cake ala CONTIS style. Hi guys! So, natapos na yung ating DIY Mango Bravo Cake. Tikman naman natin kung ano yung lasa niya. So, ito yung tsura niya nung na-slice. Wow! Grabe.
Sura pala mukha na siyang masarap. Let's see. Grabe. Para siyang naging ice cream cake. Ganun yung naging dating niya. Masarap siya and madali lang siyang gawin. Kung hindi ka marunong mag-bake ng mga chiffon, mabibili mo lang sa grocery store yung mga kailangan mong gamitin. Ayan yung itsura niya sa loob nung na-slice na siya. Ayan. So, ayan na nga guys. Kung nagustuhan niyo tong recipe na to, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. So, hanggang dito na lamang po. Bye-bye! Happy Valentine's Day! God bless and stay safe!